Hey guys, welcome back to my channel. I'm sorry I haven't been around for a while kasi nakakatamad, sobrang lamig, maulan, sarap naman talagang matulog and gumawa ng ibang bagay kapag umuulan. May time na parang gusto ko lang lagi akong nasa bed or nasa harap ng computer kasi pag maulan parang wala kang ibang magawa kundi magmuni-muni, magkape. Sarap-sarap mahiga guys. Ang hirap gumising sa umaga. Ang lamig kasi. So, I want to share with you ang lotion na ginamit ko lately dahil maulan and malamig. So, very relevant ito ngayon. Alam mo yung mabilis mag-dry ang ating skin kapag malamig ang panahon. So, gusto kong isuggest sa inyo ang lotion na ito. And before I start, I would like to say na this is actually not sponsored, okay? Sinubukan ko lang. Very common naman yung lotion ng Vaseline and isa ito sa mga brand na matagal ko nang ginagamit. Ito yung Vaseline Intensive Care Advanced Repair. Ganito yung itsura niya and it's white. Tapos 400 ml na rin. Marami nito sa Shopee. Napakabilis hanapin. Itong isang ito ay unscented. So, what I like about this lotion is dahil unscented siya, madali ko siyang ma-partner sa kahit anong perfumes ko. Nagko-complement siya and very moisturizing siya lalo na kapag malamig. And surprisingly, hindi siya naman sticky. Madali siyang mag-absorb din sa skin. Isa pa yun sa nagustuhan ko. Kapag malamig ang panahon, ganito yung mga lotion na gusto ko. Yung tipong nakaka-hydrate talaga ng skin. Talaga ng skin, sobrang hydration talaga niya. Ganito siya, oh. So, wala akong masyadong masasabing hindi ko gusto sa lotion na to. Maliban siguro sa part na kung maaari, magkaroon sila ng may SPF. Kasi, para kahit umaga, magagamit ko pa rin. Ang problema lang kasi dito, wala siyang SPF. So, pwede mo namang gamitin sa umaga, kaya lang walang sun protection. So, kung babad ka sa araw or exposed ka sa sun, yun yung problema. Pero kung sa gabi lang, perfect naman ito. At kung ganitong hindi maaraw, okay? So, naubos ko siya, oh. Naubos ko agad. Hindi man lang to inabot sa akin ng isang buwan, guys. Dahil sa pag malamig yung panahon, mga 2 to 3 times yata ako naglo-lotion sa isang araw kapag nararamdaman ko nagdadry yung skin ko. Lalo na yung kamay ko, lagi ako naghugas ng kamay. So, sige lang talaga akong lotion paulit-ulit sa kamay at saka sa paa. And also, maliban doon, very affordable. To be honest, hindi ko maalala yung exact price. Pero, ano siya, affordable lang. 200 plus or 300 plus yata. Kung ikaw lang gagamit, depende kung ilang beses mo gagamitin. Baka magtagal naman sa'yo. Sa akin lang kasi, magastos lang talaga ako sa lotion, lalo na kapag malamig ang panahon. So, try nyo to kung naghahanap kayo ng affordable and nakakalambot and nakaka-moisturize ng skin. Lalo na yung mga dry, flaky skin. Nakakatanggal siya. Mga within a week, makikita mo na well moisturized na siya. And then, pag dire-diretso, ang ganda niya. Yun nga lang, isa pa, maliban sa walang SPF, wala tong scent. So, kung gusto mo yung mga scented na, o mga perfume, lotion, this is not the one for you. Pero kung sensitive yung skin mo sa mga ganon, and then gusto mo mild lang, perfect to for you, okay? So, yun lang guys. Vaseline Intensive Care Advanced Repair, yung color white, and then unscented siya. Thank you so much for watching and I'll just see you again on my next video. Bye!